Step-by-step process ng OWA registration. Ano nga ba ang mga kailangan para maging isang miyembro ng OWA? Maaari ka makakuha ng kopya ng OFW Information Sheet sa mismong website ng OWA. Ang OFW Information Sheet ay ganap na libre at walang bayad. OFW e-card ay isang opisyal na ID card ng mga aktibo, legit at dokumentadong OFW. I-submit ang iyong application. Bibigyan ka ng tracking number, ilagay ang iyong email address o Facebook profile para makatanggap ng notification o update tungkol sa status ng inyong application. Kapag nakatanggap ng notification, maaari mo na makuha ang iyong OWA OFW e-card sa iyong napiling OWA Regional Office. Hello everyone! Muling nagbabalik ang inyong kababayan upang magbahagi ng panibagong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Ngayon ay pag-uusapan natin ang step-by-step process ng OWA registration. Ano nga ba ang mga kailangan para maging isang miyembro ng OWA registration? Upang maging miyembro ng OWA ay kinakailangan mong matugunan ang ilang mga kwalifikasyon. Para sa unang beses na aplikante, kinakailangan na ikaw ay nasa legal na edad at nagtatrabaho. Para naman sa magpapatuloy ng kanilang membership sa OWA, kinakailangan na ito ay nag-expire na at dapat nang i-renew. Kailangan na ikaw ay isang balidong residente o permanenteng naninirahan sa ibang bansa, ngunit ang iyong pagkamamayan ay isang Pilipino. Maaari din na wala kang gustong dokumentasyon sa iyong pag-alis, ngunit kalaunan ikaw ay natanggap para magtrabaho sa ibang bansa. Bukod sa mga dokumentasyon na iyan, ay kinakailangan mo ding ihanda ang iyong mga dokumento tulad ng OWA Information Sheet, katunayan ng pagtatrabaho sa ibang bansa. Halimbawa na dito ay ang iyong job contract, photocopy ng pasaporte, kasama ang larawan at personal na impormasyon. Ang OWA Information Sheet ay isang dokumento na kinakailangan mong punan kapag ikaw ay nag-a-apply ng membership sa OWA. Kabilang dito ay ang iyong mga personal na impormasyon, mga detalye ng iyong kontrata sa pagtatrabaho, at mga detalye ng iyong mga benepisyaryo. Ang aplikasyon ay karaniwang ginagawa sa Pilipinas, Overseas Employment Administration or POEA, opisina sa pagpoproseso ng iyong kontrata. Maaari din gawin sa pamamagitan ng on-site ng OWA membership program kung ikaw naman ay nakabase sa ibang bansa. Siyempre, upang ma-avail ang benepisyo at mga serbisyo nito, kinakailangan mong maging isang nararapat at nakarehistrong miyembro ng OWA. Kasama dito ay ang pag-a-apply at pagpupuno ng membership bilang unang hakbang. Kung ikaw ay isang unang beses na aplikante o isang overseas Filipino worker na magre-renew ng iyong membership sa OWA, kinakailangan mong maisakatuparan ang OFW Information Sheet or OWA Information Sheet bilang isang proseso ng iyong pag-a-apply. Kung wala ito, hindi mo magagawa maging isang miyembro ng OWA at sa gayon ay hindi ka rin karapat-dapat sa mga programa at serbisyo ng ahensya. Kasama sa OFW Information Sheet ang personal data, mga detalye ng kontrata, at mga detalye ng beneficiary na kailangan mong ibigay ay ang personal data. Kasama sa bahaging ito ang iyong buong pangalan, kumpletong address sa Pilipinas, contact number, email address, at numero ng pasaporte. Ilagay ang petsa ng kapanganakan, kasarian, katayuang sibil, pinakamataas na edukasyon at kurso. Mga detalye ng kontrata. Kasama sa bahaging ito ang pangalan ng iyong kumpanya, address ng trabaho, numero ng telepono, at kung saang bansa. Dapat ilagay din ang iyong posisyon, buwan ng sahod, tagal ng kontrata, at pangalan ng ahensya. Detalye ng beneficiaries. Ang bahaging ito ay karaniwang isang listahan ng iyong mga dependent o legal na mga beneficiaryo. Para sa beneficiary, ikaw ay kailangan magbigay ng pangalan ng tao, petsa ng kapanganakan, contact number, email address, at syempre, ang kanyang relasyon sa iyo. Tandaan na dapat lahat ng mga impormasyon mo ay totoo dahil ang form ang magsisilbing iyong opisyal na record sa OWA at POEA. Tandaan din na itong mga impormasyong iyong kakailanganin sa pag-renew ng inyong membership. Maaari ka makakuha ng kopya ng OFW Information Sheet sa mismong website ng OWA.
Para mag-download ng kopya, ilalagay din namin sa description below para madali niyong ma-access ang website. Ang OFW Information Sheet ay ganap na libre at walang bayad. Dahil ang dapat mo lang bayaran ay ang membership fee na nagkakahalaga ng 1,265 pesos. Para sa mga unang beses na aplikante o nagre-renew ng mga membership, tanging ang inyong membership and renewal lang ang kailangan mong bayaran. Upang i-renew ang iyong membership sa OWA, pumunta lamang sa pinakamalapit na opisina ng OWA sa iyong probinsya kung nasa Pilipinas ka, o sa pinakamalapit na opisina ng Polo o OWA kung ikaw ay nasa ibang bansa. Ang isa pang pagpipilian ay mag-apply online sa pamamagitan ng website ng OWA. At pagdating sa pagbabayad, ay maaaring ang membro ng iyong pamilya ang magbayad sa Pilipinas. Maaari din magbayad sa mga piling sentro sa Pilipinas. At kailangan din na pangalan mo ang gagamitin sa pagbabayad. Para sa kalaman ng lahat, ang Recruit PH ay may raffle tuwing may lalabas na bagong video. Mag-comment lang ng related sa video at siguradong masasama kayo sa Lucky Picker Raffle. Ang Recruit PH din ay may live stream every month bilang direct engagement ko sa mga subscribers at followers ko. Siguradong mag-i-enjoy kayo dahil ito ay punong-puno ng papremyo. Ang Recruit PH din ay may Top Fan of the Month sa Facebook at siguradong panalo kayo sa papremyo. Dito sa Recruit PH, kami ay nagbibigay saya, travel experience, information at tumutulong kami sa mga kababayan nating Pilipino, lalo na sa mga OFW. Ang OFW e-card ay isang opisyal na ID card ng mga aktibo, legit at dokumentadong OFW. Layunin nitong mapabilis ang access ng mga programa at serbisyo ng OWA para sa ating mga OFW. Ang OFW e-card ay isa ring katanggap-tanggap na ID na ibinigay ng gobyerno, maaaring iharap sa alinmang Philippine Overseas Labor Office or POLO at alinmang opisina ng embahada o konsulado ng ibang bansa. Ang OFW e-card ay may maraming benepisyo para sa mga aktibong miyembro ng OWA. Kabilang sa mga ito ay ang pagkakaroon ng mas mabilis na pag-avail sa mga programa at serbisyo ng OWA. Ang OFW e-card din ay ang nagsisilbing valid exit clearance. Ito ay nagsisilbing digital OFW e-card para sa OWA mobile app at magbibigay ng permanenteng OWA or OFW membership number ang OFW card. Ito rin ay ang magsisilbing valid ID na ibibigay ng gobyerno. Dahil bagong launching pa lang ang OWA OFW e-card ay nasa Facebook pa lang ito. Kaya naman ang balik manggagawa pa lamang ang pinapayagan ng mga administrasyon para sa pag-i-issue ng card sa ngayon. Sa kalaunan ay magiging available din ito para sa lahat ng aktibong miyembro. Ano-ano ang mga requirements upang makakuha ng OWA OFW e-card? Kailangan ikaw ay balik manggagawa na may active OWA membership at ikaw ay may valid Overseas Employment Certificate o OEC or exemption number. Kailangan din ikaw ay may valid passport. Ayon sa POEA, ang balik manggagawa ay isang OFW na nakatapos o may aktibong kontrata sa trabaho at kinakailangan na babalik sa parehong employer sa isang katulad na lokasyon o sa isang bagong lokasyon sa ibang bansa. Tandaan na ang mga bagong hire o direct hire at government-placed branch or GBP hire na mga manggagawa ay hindi itinuturing na balik manggagawa. Upang makakuha ng OFW e-card online, ay kinakailangan mong bisitahin ang OWA OFW e-card application page. Ilagay mo lamang ang kinakailangang impormasyon. Piliin ang iyong lokasyon para sa pick-up. I-submit ang iyong application. Bibigyan ka ng tracking number bilang patunay na natanggap ng OWA ang iyong application para sa OFW e-card. Ilagay ang iyong email address o Facebook profile para makatanggap ng notification o update tungkol sa status ng inyong application. Kapag nakatanggap ng notification,
maaari mo na makuha ang iyong OWA OFW e-card sa iyong napiling OWA Regional Office. Maaari ka rin mag-apply ng OFW e-card kung ikaw ay nasa Singapore, Dubai, USA, Saudi o kahit saang bansa basta't matugunan mo ang kinakailangang impormasyon. Sundin ang mga pamamaraan na tinalakay natin kanina dahil ang pag-claim ng OFW e-card ay limitado para sa mga regional office sa ngayon. Maaari mo ring i-claim ang iyong e-card pagdating sa Pilipinas. Kung hindi ka uwi sa Pilipinas, maaari mo pa rin makuha ang iyong e-card sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa isang tao na kukuha sa iyong e-card sa pangalan mo. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng authorization letter sa iyong pamilya o kamag-anak na may kopya ng page ng impormasyon ng iyong pasaporte. Kailangan din magdala ng valid ID ang authorized representative mo sa pag-claim ng inyong OFW e-card. Madali na ngayong i-track ang iyong membership sa OWA. I-download lamang ang OWA mobile app sa iyong mobile phone. Ito ay libre at tumatagal lamang ng ilang segundo upang matrack ito. Ang isa pang option para ma-track ang iyong membership ay sa pamamagitan ng pagpunta sa alinmang opisina ng Polo OWA kung ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa o sa alinmang pinakamalapit na OWA Regional Welfare Office kung ikaw ay kasalukuyan na nasa Pilipinas. Kung ikaw ay balik manggagawa na exempted sa pagkuha ng OEC, dapat kang magparehistro sa POEA balik manggagawa online para makakuha ka ng BM Exemption Number. Gagamitin mo ang iyong BM Exemption Number sa halip na OEC number sa iyong pagkuha ng OFW e-card application online. Yun lang po mga kababayan, nawa ay naunawaan nyo at natulungan po namin kayo sa step-by-step process ng pag-apply ng membership sa OWA at sa pagrehistro ng OWA e-card. Kung meron kayong mga katanungan, maaari po kayong magtanong sa comment section upang matulungan po namin kayo. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa Recrod, prioridad namin ang inyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan!